Sariwang alamang. Isang piraso, malaking bangus po. May magkano sa ganito nyo? 50 pesos lang po, ang dami oh. Silinyase, yan oh, daming silinyase. Sa halagang 50 pesos po. At kabase, no? Ano yung pandaing? Yeah, 140. So 140 po yung bangus pandaing po, no? Tapos ang tilapia Batangas po ay 100 pesos po ang per kilo. Boy na boy yan ah. Swahe. Sabahita. At dorado, no? Kano yellow pin, boss? 260. So 260 po, no? Medyo ano po ang alimango ngayon. 500 po ang per kilo. So meron na naman po tayo nakikita dito na alimasag, tumpok-tumpukan po. Ay, walang bawas yung tumpok mo na yan. Wala na. Kwenta. Wala na. Alright, so isang magandang umaga po muli sa inyong lahat at isang magandang buhay na rin po, no? So, dito naman po tayo sa mga nagtitinda po ng mga isdang tumpok-tumpukan, no? Sa halagang 50 pesos ay may maiuulam ka na. So, tara, ikutin natin ang kanilang mga isdang tumpok-tumpukan, no? Meron dito 100 pesos po ang isang plato. So, ang bangus po dito ay isang piraso ay 70, no? Mga lang pang-vaccine. Tanggalan mo din kasi mag-sigang ko lang. Yan po ay mga tumpok-tumpukan po sa halagang 50 pesos. Sariwang alamang. Hello vlog, welcome to my guys. Shoutout sa iyo, kaibigan. Yan salmon po, no? 100 pesos po yung mga tumpok-tumpukan po. Sandaan. So may dilis po dito, no? Sa halagang 50 pesos po. Ayan, no? May mga tag price na po, no? Ito 150 po ang isang piraso, malaking bangus po. Nabawasan niya. Tapos ang tumpok-tumpok pong mga isda na dalagang bukid, no? 100 po ang per tumpukan. No, galunggong. May magkano sa ganito nyo? 50 pesos lang po, ang dami oh. Wala kayong bitbit, Nay? Bitbit? Wala. Dito kasi nakabili ng bitbit na karan. Sarap kasi pag ginagawang meatballs. Parang wala pang bit-bit dyan sa akin. Akala ko may tinda na naman kayo, Nay. Kukuha sana ako ngayon. Ano yun na meron? 2,000. Ano? Bira lang. Lalaki naman eh. Bira lang yung Meron pong isda dito ang kapak. Oh. Pera lang eh. 50 pesos lang po yung isda ang kapak. Oo. Ano yan? Ang tawag nito yung rubas. Hindi matinik. Ano yan tayo? Anong saya tayo? Silinyase. Yan oh. Daming silinyase. Sa halagang 50 pesos po. At kabase, no? Mura po ang mga bangus po natin ngayon, no? Malalaki po eh, may mga presyo na po talaga. Wala pa kanyang lang.
Be, naka-live pa? Nakita? Naka-live pa? Ayun nga. Hindi ko inabutan. Hindi mo na nabutan. Nahuli ka ng gabi. Magkano yung pandaing? Yeah, 140. So 140 po yung bangus pandaing ko, no? Tapos ang tilapia Batangas po ay 100 pesos po ang per kilo. Magkano dito? 140. Ayan na. Ayan na. Dalawang piso. Boy na boy yan, ah. Swahe. Dahil sa matula. $120, isang dana lang. 140 ang kilo, dagupan yan. Ha? Isang dana isa? So, grabe po ang bangus po dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami po talaga na murang-mura po ang isang piraso. 5,000 muna. Yan po, 130 po ang isang piraso ng boss. Malalaki na po yan. So, mga tilapia Batangas na mga pang-ihaw. Ito pintuna. Sabahita. At dorado, no? Kano yellowfin, boss? 260. So 260 po, no? Madalang po ang yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market. Ano? So meron din po ditong mga itong buhay. Tapos tay, magkano alimango mo ngayon? So 500 po ngayon ang kilo, no? Madalang po ang alimango dito sa Malabon Fish Market. Kaya medyo ano po ang alimango ngayon. 500 po ang per kilo. So meron na naman po tayo nakikita dito na alimasag, tumpok-tumpukan po. Ay, walang bawas yung tumbok mo na yan. Larap mo yan. 50. Wala na. Puro na yan eh. Ay, ito. 50 pesos po yan, no? Tumpukan po ng alimasag. 150. So hito po yan. Ayan, so nakikita po nila dito sa Malabon Fish Market. Malaki yan, sandal sa kilo. Ayaw ko meron sandal sa kilo. Masarap yan, pang kamaron. Kilo po. Balik na lang ako. Malaki yun dyan, sandal na isang kilo. Yung kanya, no? 50 kilo. Malaki na sa akin din, magkakilo. Pinipinit lang ko. Ha? Ito nga po. 50 sa kilo. Yung kilo. Ha? 20 sa kilo, di pwede. Nagsosolo ka na naman. Eh, okay.
Hindi kami magtagpo ah. Ano? Alright, so unti-unti na po at nakikita po natin ang sitwasyon po dito ng kanilang bentahan, no. Grabe po ang mga bangus na dito sa Malabon Fish Market at mga tilapiyang Batangas, no. Mga iba't ibang klaseng laman dagat ay wala po tayo gaanong nakita. Madalang po talaga yung kanilang mga tinitinda dito, no? So, shout out sa mga kaibigan po natin at mga viewers po na sumusubaybay po ng ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So, hanggang dito na lang po at lagi po tayo mag-iingat. Maraming salamat po. Bye-bye! Dirigma ah. Dami magdirigma dyan, no? Parehas yan, parehas. Kukuha rin ako eh. Mayroon pang magdirigma eh.